Yung papel ng mga whistleblowers, ganong ka-active or ganong ka-engage yung mga civil servants natin sa mga ahensya? Yung tipong uh, nagiging tipster o katulong ng koa kapag ka merong kakaibang nangyayari? Marami ba yun? Uh, na nanahimik ako ano kasi, ano nga tayong tinatawag na culture of wisdom? whistleblowing. It's against our culture. Unang-una, parang, di ba, kahit nakikita mo yung kapitbahay mo, bonggang-bongga, ang daming properties, pero nagtatrabaho sa gobyerno, hindi tayo may encourage. I'm not, ano, I'm not trying to dissuade or uh, dissuade, ano, no? parang, may hiya ka, kakaya ah, naman sa kapitbahay ko, ang ganda-ganda pa naman yung makasama, parating yung may pasalubong sa akin, umuwi or something, no? Pangalawa, uh, meron din, mga pagkakataon pupunta sa akin ang sasabihin. Ma'am, ito po kasi ang nangyari. Tapos sinabi kong pwede hubang bang isubmit niyo yung documents. So, sasabihin, Ma'am, kayo na lang po ang kumuha. Ayoko naman po baka po ako mapatay. Isa siyang officer sa isang ano, sa isang sa isang munisipyo. So tinulungan namin ano, final niya yung audit report binigay niya yung evidence. Kinasuhan siya ng mayor sa CSC. Dahil lagi siyang absent, lagi nasa akin, ng ng dokumento. Kinasuhan sa CSC. tinulungan namin na, kala, na, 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 na solve yung, no. Ano, no. Uh, ano, na, suspend yung mayor. Na suspend ng mayor, nagpunta siya sa akin, tuwang-tuwa siya. Sabi niya, ma'am, kaya pwede ba tayong kumain muna, etc. Sabi ko, okay lang yun, okay lang yun. Ito yung masakit, hindi ko makakalimutan. Nag-text sa akin yung anak. Ma'am, namatay po si ma'am. Binaril po siya paglabas ng simbahan. Sa akin, masakit yun. Masakit yon dahil uh, nag ako dahil inisip ko, ako ba ang nagpalakas ng loob niya at itinulak ko ba siya sa kapahamakan? When I was talking, tinan mo hanggang ngayon, nagiging emotional ako. When I was talking dun sa anak nung ano, hindi ko alam kung paano ko sasabihin, di ba? Hindi mo ka alam kung paano mo siya isasave. Dahil you're talking to someone na namatay dahil nakipagtulungan sa'yo. Mula nun, and I tell you, until now, hindi ko makayang masabing mag-whistleblow ka. And yet I've been there. Kasi natatakot ako doon sa magiging responsibilidad na haharapin ko. Dahil ako ang nag-encourage. Ang sabi ko nga minsan, iba yung ikaw eh. Kung ako, sarili ko, itinaya ko, kaya ko, hawak ko yung buhay ko. Bahala okay. na yung Diyos. Pero yung iba yung i-encourage ko yung ibang tao. Pangalawa, yung whistleblowing, malaki sa kanila, sa mga whistleblowers, yung tinatawag nating pagtitiwala. Doon sa sistema ng whistleblowing, at kung kanino ka mag whistleblower blow. Ibabalik ko yung tanong sa iyo. In this current environment, do you think the whistleblowers will trust the existing system? Wala hong protection tayo pa eh. Wala ding malinaw But, na alalay ang gobyerno. Ang pinahangad sana natin, Malu, yung tinatawag natin community whistleblowing. Ito yung, ito yung ginagawa sa ibang bansa. They shared the documents. Lalo na ngayon, mayroon tayong tinatawag, tinatawag na cloud. Ano? Ilalagay nila sa cloud. Lahat may access. Pagka sinabi, hindi mo pwedeng patayin si so-and-so. Kasi si ganito, may alam. At hindi mo alam kung sino lahat ang may hawak ng dokumento. Ito yung tinatawag natin community council blowing.